Hello! Hello mga mamsi! Ako ay magbabalat ng aking gugulayin. So, ihanda ko na yung sibuyas at itong bawang. Itong, babalatan ko na. Kuhanin ko ang peeler. Magugulay ako ng upo. Mura lang kasi itong upo eh. 20 isang piraso. Kaya nakita ko kahapon. Bumili ako. Bumili ako isang piraso. Sabi ko okay na yan. Daming buto. Daming buto eh. Kaya tanggalin ko muna. Bago ko hiwain. Kalat. Peter, anong ginawa mo? Ha? Baka nagmilagro ka. Wala ang tagalinis. Ha? Wala ang tagalinis ng mo. Peter. Lagot ka. Pag naloto ito, konti lang ito. Maliit lang ito. Sabi nila masarap daw ang
ano dito, sotanghon, isahog. Hindi pa kasi ako nakatry nun eh, nalagyan ng sotanghon o kaya miswa. Sabi naman nila miswa. Sabi ko, hindi ko pa na-try yun. Tapon ko muna. Ano ko muna to? Para walang kalat. Wala bang kalat ba? Bago ako maghiwa. Walang kalat. Diba? Yan. Hiwain ko lang ng tamang hiwa. Para ano. Madali naman ito maluto. Kahit hindi manipis. Madali itong maluto kasi ano ito eh. Ano kaya pwede kong isahog dito? Yung hipon kasi naluto ko na eh. Sardinas. Sardinas kaya isahog ko dito. Kaya lang wala akong sardinas dito. Lalabas pa ako para bumili.
kasi mautusan. Parang hindi maganda ang ano ko. Nabawasan ba yung kanin na sinain ko kanina? Tanghali? Parang tingin ko hindi. Sayang kanina ng dalawa. Nagsangag ako. Sinangag, kinain namin mag-ina. Kaya, gagawin ko, magsasaing ulit ako. Ng ano, sausage na lang ang iyan ko dito. Ihalo. So, hindi na ako lalabas. Nagluluto na ako ng diretso.
ako gaano pala salita. Kasi pag may ginagawa ako, naka-focus ako sa ginagawa ko. Kaya kahit gumamit ako ng speaker, ng mic, hindi ko rin lagi nagagamit. Kasi pag may ginagawa ako, naka-focus ako doon sa ginagawa ko. Kaya pasensya na kung wala kayong naririnig pag wala kayong naririnig na nagsasalita ako. Madalang ako magsalita kasi naka-focus ako sa ginagawa ko. Yan. Lulutuin ko na ito. Diretso ko nang lutuin to. Para yung kanin na lang ang lulutuin ko. Kung magluluto pa ako, tingnan ko yung kanin ko. Kung gaano karami, kung kasya sa aming apat. Pero alam ko, 2 lang sinain ko kanina. Kaya kulang sa amin 3 yun. Kasuhin ko muna yung aking tawal. Ay, yung pala. Teka, daming buto. Lapag. Walitin ko muna tong buto sa lapag. Namuti yung sahig. Ang buto. Naman. Ay, naku naman si Apple. Magbukas ng buksan ko itong wala kasi akong pambukas. Wala akong pambukas kaya ang hirap nito. Anuhin. Nasira kasi yung pambukas namin yung hinihiram ang ibinabalik ni Sirana. Kaya wala akong pambukas na yun nga ang gusto kong
pagka ganito, ito na lang kasi hindi yung pipirasohin ko. Ito yung sasahog ko. Magluluto na ako ng Andyan na yung aking ako. Liligpit ako ng mga plato. Kutsara kaya malingay. Magluluto muna ako ng ulam. Kaya malingay. Mga kutsara ito. Kutsara, tinidor. Nagligpit ako kaya maingay. Hindi naman okay lang ba? Maingay, hindi naman siguro ako hindi naman siguro ako mapapagalitan ni Meta. Bakit maingay? Prito ako. Higisa ako ng upo. Kailangan ko pa ipo sa GC. Sa group 1. Nahirapan ako. Yan.
Sinikot-sikot ko lang. Ginisa ko lang muna itong yung meatloaf. Yun ang sinahog ko meatloaf. Tapos, lagay ko na ito. Lagay ko na yung opo. Hindi ko siya tutubigan kasi magtutubig itong opo. Magtutubig naman ito. Ito na po siya. Tara! Yan. Yan na po siya. Yan. Antayin ko na lang na kumulo at maluto. Lagyan ko muna pala ng asin para matimpla na siya. Piligan ko siya ng konti. Siguro mga isang kasi yung ako ko pala. Yung ako kong special. Yung sabaw. Antayin ko na lang na kumulo siya. Ito siya. Kumulo, saka ko timplahin. Kung okay na. Malakas ang yan. Tama lang yan. Yan.
namin kanina tanghali, mag-ina, mayroon pa kaming tira. Kaya, tikman ko na kung lagyan ko ng, ano, madami. Nilagyan ko ng paminta. Yung pamintang doon. Luto na to. Luto na po siya. Yan po siya. Yan. Luto na siya. Mamaya, takpan ko muna. At, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye! Love you! Mamaya na ako magsaing ng kanin, maaga pa. Basta ang ulam luto na. Bye-bye! Love you!